So, start na ng recording. Okay, so good afternoon, everyone. Sorry for the late notice ng meeting. Just figured na pag next week pa kasi natin, or pag next week pa ito ginawa, baka masyado na malapit sa deadline. Extend na, baka extend pa natin. Anyway, ayan, announcements. Yun, lab exercise 1 is due on October 15, 2021. So that's a week from now since naghihintay pa tayo sa mga boards, wala naman kayo ibang pwedeng gawin. So, galingan nyo na yung first lab exercise nyo habang may time. And then, since hindi pa sure kung makukuha nyo na lahat ng boards, hindi pa kami makapag-release ng updated na schedule. Pero, ayun, lab modules 2 and 3 are already uploaded. Ayan. So, lab exercise 2, you can see here. It's just one PDF file, actually. So, submission bin na siya, and then submission bin nasa description niya yung PDF file describing what you need to do. And actually, sobrang ikli na lang. Hindi ko nga sure kung kailangan pa natin kailangan pa ba mag-extend dito? Gusto ko kuha ng dev board at magawa na siya, I think. So, yung first thing dito is just pa-connect nyo lang yung board. And then, check kung gumagana yung debugger. And, ayun, sundan nyo lang yun dyan. And then, kaya-kaya din dapat yan. And then, yeah, if may questions, email nyo na. And then, siguro preview ko na rin yung for module 3. So we tried something different. Baka nagsawa na kayo sa mga PDF. So nag-set up kami ng parang hindi siya website. Although medyo similar siya sa wiki in a way. And ayun, maganda lang kasi siya since pwede kang madaling i-specify pag merong part na kailangan in code or pag nagre-refer to something na yung syntax is in code or plain text, differentiate siya. And then, I'm not sure kung meron dito. Pwede kami maglagay ng GIFs dito. So, wala yata example here. Then, so personally, kami ni Sir Erwin yung nag-work on dito. And I think medyo comprehensive naman siya. Di ba haba? So medyo naka-spell out na most ng kailangan mo. And hopefully wala na masyadong clarifications. Pero ayun, of course, okay pa rin. Then, ayun, actually naka-ready na sa module 4. Mas yun ang masilip. Ganun din yung format. Ayun, and in this format, nakakapaglagay din ng equations. Kaya namin siya naging preference. And then, ito, ayun, may animation, may mga galaw. So, ayun, hopefully ma-appreciate mo yung tinatry namin bago. And hopefully it works for you. And ayun, meron din naman PDF version. And then submission din ng activities. Pero anyway, going back. So, lab 1 pa rin yung focus. So, I think most naman is okay na sa Octave. Siguro some clarifications lang. Dalawa yung pwede nating maging sagot doon sa generate K. Pwedeng yung get to hex yung gamit or yung num to hex. So, nag-provide ako ng details dyan sa Discord natin. Anong difference sila. Pero in a nutshell, for example dito, kung familiar kayo sa conversion ng decimal to hex, ito talaga yung ginagawa niya, get to hex. Kaso dito sa right side, num to hex, meron kasing floating point representation na tinatawag na IEEE standard siya. So this follows that IEEE standard ng pag-represent ng floating point numbers. Now, since yung binigay na expression, di ba, doon sa activity, walang nakalagay kung alin yung kailangan talaga. So I will be accepting either. Pero alam ko, in practice, ang sinusundan talaga is itong nasa left side. Pero ayun, pwede rin naman yung nasa right. And then yung final exercise, yung padding. So
Screenshot ko lang yung kay Paolo. Ganito yung expected na output. So meron tayong input na hexadecimal number. And then lalagyan nyo na siya ng zeros. And then ang kailangan nyo lang i-take note dito kung ilang number of zeros yung kailangan nyo i-pad. Now, ayun sa Octave. And then for sa MPLab, yun, nag-prepare din ako ng na note or yung parang web page. So, ayun, basically, go over lang naman siya doon sa mga details ng pag-program ng module or nung PIC32 in assembly. Kasi actually, for our course, for the first part, actually in lab 1 lang yung assembly. Kaso, we would have wanted more exercises in assembly para mas naka-tie up siya kay 153. Pero given the limited time, magsisino tayo agad after actually nitong first. So, kaya hindi masyadong nag-effort gumawa ng parang guide on assembly. Pero, ayun, this will be that file. Zoom ko lang ng konti para. Yeah, so I'll just run over this file tapos i-try natin i-run yung sample codes na provided. So yeah, of course, this is purely supplementary and yeah, tulong lang. So hindi siya required gawin or so it is assumed that prior knowledge on basic assembly commands and syntax is already known. So hopefully, nag-take din kayo ng 153. So meron na kayong konting background doon. Pero medyo understandable naman yung ibang code dyan kahit hindi pa talaga kayo sanay with assembly. And then yan, this code is meant to be done on MPLab X and hopefully kami dyan na rin kayo. So yan, ang objectives down dito is read and write from the PIC32 IO ports. And then, yeah, konting introduction, first part, masahin nyo na lang yun. So of course, yung first part dito is about the input and output pins. So, syempre, basta meron tayong IC, meron tayong pin diagram. And pag tinignan mo yung pin diagram ng PIC32, na yung sa dev board, actually may video ako. Ayan, kasi PIC32 dev board. Hello! And hopefully meron na rin kayo niyan by next week. If not this nung kasi time namin, from pagkabigay namin ng details kay Tripoli, 1 week lang na-receive namin siya. So I guess since mas madami kayo, medyo mas maraming time. So, ayun. So, ang daming nakalagay per pin actually. So, yung microcontroller, medyo limited kasi yung pin outs niya. Kasi pag, imagine if dagdagan mo pa yung number of pins, saan mo siya sasaksak dun sa device. And actually, kung titignan nyo siya, ito siya yung block dyan, yung mas maliit na block part. So imagine if dadagdagan mo pa yung number of pins niya, saan nila siya ilalagay? So in what space mo ilalagay yung mga extra pins? Well, ang ginagawa ng microcontroller is for a single pin, madami siyang functions. Kaya merong mga / dyan. Ang concern lang natin ngayon is yung port A, port B, and port C, which are the general purpose I/O ports. So, lahat ng port A pins, sila yung mga RA. So, RA2, RA3, sa port A yun. Pag RC9, RB9, ito, RC9 is yung 9th pin ni port C. RB9 is yung 9th pin ni port B. So, ano is 9th pin? So, ayun. Usually, or yung pagkompleto siya, from RA, RB, RC0 to RA, RB, RC15. Pero, hindi naman, especially if mababa yung pin count, kumari dito, hindi nyo makikita yung from 0 to 15. Ang alam ko parang si RB lang yung kompleto from 0 to 15. Si RA parang 1 to 6 lang and then RA9 parang naman.
So, ayan, double check nyo lang sa datasheet kung anong pins yung meron. So, ayan. Ang isang GPIO pin or GPIO port, pwede siyang maging input and output at the same time. So, paano mo nalaman kung input or output siya? So, doon pumapasok yung TRIS-A na configuration register. So, you'll notice, actually, nandito rin to sa module 3. So, si TRIS-X, si port-X, tsaka si lat-X. So, you'll notice, pag nag-program tayo ng microcontroller, at the start of it all is yung pagko-configure natin ng registers. Since yun nga, daming pins, kailangan natin i-instruct si microcontroller kung ano yung gusto natin mangyari dun sa mga pins na yun. So, one of the simplest one is yung TRIS-X na register, which specifies if yung specific pin or port natin is an input or an output. So, TRIS-X siya dito kasi TRIS-A for port A, TRIS-B for port B, and TRIS-C for port C. And then, si TRIS-X is it's a register. So, marami siyang bits. And kung ano yung bit position, kung ano si TRIS-X5 corresponds to the RX5 na pin sa board. So, for example, TRIS-A5, siya yung RA5 na pin. So, ano mo dito? Wala yatang RA5. So, ayan. For example lang, I guess walang RA5. So, ayan, para matandaan nyo kung input or output, pag 0 yung value ni TRIS bit, that bit is an output. So 0 means output, and then 1 is input. So 1 means input. So actually, normally, pagka program tayo ng C, medyo pwede to, although medyo may variation pa rin. Pero parang ganito lang yung thought na kailangan natin mangyari. However, pag nag-assembly kasi tayo, hindi natin pwedeng gawin yan. Kasi, ayun, hindi accessible yung individual bits. And actually, yung SFR mismo, hindi siya accessible ng CPU itself. So, ang ginagawa, as you may have seen doon sa ating sample code, kailangan muna natin i-store yung gusto natin i-write na value to a register. And then, pagkasulat natin doon, kailangan din nating i-take note kung ano yung address ni TRIS-A. And then, gagamitin natin yung save word instruction para ma-store yun. So, ayan, yun yung tatlong commands dito. So, yung first command is the OR-I command, which is basically, kung ano 0x0 200, this is yung pang ilang pin ba yan? So, 0 to 3, 4 to 7, 9. So this is for port RA9 since 0 to 00 siya. So, ka-store natin doon sa T0, CS0, isa-store natin doon yung address ni TRIS-A. So, medyo ginamit ko yung syntax pagka C. Pag gumamit ka ng ampersand, it means yung address niya. And then, in this last command, yung SW is save word. So, kung ano man yung data natin na nasa T0, isi-save nyo doon sa memory location at S0. So, para saan yung starting 0 dito, it's yung tinatawag natin offset. So, ayun, you can think of S0 as a pointer, di ba? Since a pointer holds the address of a certain variable, in this case, yung TRIS-A, pag nag-add tayo dun sa pointer, gagalaw yung pointer natin by that many bytes. So, since gusto lang naman natin yung TRIS-A itself, wala naman tayong i-add. So, plus 0 na. So, ayun. So, pag ginawa mo to, usually, yun, mata-write yung value na to. 0200 kay TRIS-A. Then,
Ayan, I think may example lang. Ayan, so dito siya sa taas. Lagay tayong breakpoint dito. So, yes, may nag-raise ng hand. Ay, hello po sir. Medyo bobo question lang. How do we convert yung hex po into decimal? Yung 0x0200, paano po siya naging 9 po? Hindi siya kino-convert to decimal. Ang Ah, kino-consider natin is yung bit position. mm, Nagpo-program pa siya. I guess pwede kong i-type out. So si 0x oops. So si 0x000200, pagko-convert natin siya to binary. So kung wari tig 4 bits sila nun, di ba? So pag binary, usually 0B. So 4 na 0 yung unang 0. So ko na lang. And then, mas maganda yung and then yung 2 is 0010. And then 0000. So you'll notice here yung mga bit position natin starting dito sa rightmost. Ito si bit position 0, ito si bit position 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yeah, sakto na. Kasi hindi na kasha. ganun pala siya. So kung yung bit position yung sinusundan natin dyan. So if gusto mo i-configure si pin 9, ayun, gagalawin mo yun nandito. If gusto kong palitan si bit 5, kung lagay ko na 1 dyan, magpapalit yung number na to 2 din. So if gusto ko si 5 and 4, 1, 1, so ito is magiging 3. Sir, ano po ba pag magse-set ka ng value ni 3A po. Can you do multiple ports? Kunwari 3A is equal to 579. Ayan, kung ito, dito sa example dito, naka 1 si bit position 9, naka 1 si 5 at saka si 4. So if nag-write ako ng 0x230, si 9, 5 at saka 4 magiging inputs sila. So, tama ba? Yun ba yung natanong? Apo, yes po sir. Okay, clear na ba? Thank you po sir. Okay. So, sa assembly lang naman yung required. Actually yun, required na sabay-sabay mo silang sulatan. So, in this way, lahat ng other bits dito is automatic na output na sila. Pagdating natin sa C, pwedeng isa-isa lang. Not sure if may example ako dito. Ayan, dito, kung gusto mo silang i-modify ng sabay-sabay, same din, mag-equal to hex number. Or pwede mo i-access yung individual na bits. Kung ito, yung lat A0, pwede ko siya sulatan directly. So, pagdating niya sa C. Sa SMB is actually, requirement is sabay-sabay mo nga silang i-configure. So, if alam mo naman yung gagawin ng lahat ng bits, usually, lalagay mo na lang sa isang line para mabilis siya in assembly. Kasi if dagdag ka pa ng additional commands eventually, is sahaba yung code mo. So, yan. Looking at yung watches, ayun, si 3A, after nung command natin dito, is naging 200 yung laman. Pero, before siya i-download dito. Yeah, so that is for 3A. So, for example, dito naman sa 3C, pwede kong i-write diretso si 00. So, may kita nyo dito sa 3C dito. If i-step into ako dito, ayan, after nung save word na line, tsaka lang magbabago yung naman niya. So, nag-00 lahat si 3C. So, nakadepende siya dun sa laman ng register. So, si 0 register, 0 lang parating laman. Si T0 siya yung kanina. So, ayun. Then, yeah. So, na-configure na natin kung input or output siya with the 3A register. So, yung next naman, syempre natin gagawin, syempre magbabasa tayo from an input and magsusulat tayo sa output. So, yung first dito is yung reading from an input pin. Ang i-consider natin na register is yung port X na register.
Ayun. So, similarly, yun nga, for each bit ni port X register is 1 pin doon sa ating device. So, ayan, wala, RB7, siya yung 7th bit ni port B. And then ayun, similarly, since hindi tayo makapag-write diretso sa TRISC-A na register, hindi din tayo makapag-read directly from port B register. So, kailangan muna nating i-load yung address na kay S0. And then, ito, save word, SW yung ginamit natin. Dito, load word naman. So, kung ano man yung nandoon sa memory location na specified kay S0, isa-store niya kay port, kay register T0. So, in this case, yung port B na value. So, yun nga, load word, LW, yung contrast sa save word. So, kung may dev board kayo, pwede nyo itong try. So, wala pa yata meron. Pero if I step into, ito rin siya. So, sa TRISC-B, kinonfigure ko lang na input si bit 7. Tama. And then, yeah. So, mababasa nyo dito si port B, actually 080 siya. So, that means high si bit 7. Pwede ko bang and ito expand natin. So, si RB7, ayan o. So, 1 yung value niya. So, ngayon. And actually, pag tinry kong pindutin si RB7, pag nag-step into ako, sorry, sa kabila. Oh, magic. Naging 0 ba? Hindi ko nakikita. Ayun, naging 7 si bit 0. So, actually, pag ang inputs natin nakapindot, 0 sila. Pag hindi sila nakapindot, 1 sila. So, ayun, si RB7 ay 0. After nung load word na operation is ang value ni T0 ay 8. Okay. Oh. And then, binitawan ko kasi. I guess, i-step into ko nung nakapindot. So, nakapindot siya ngayon. So, pag nag-step into ako, si RB7 ay 0. And then, pag nag-save, pag nag-load word ako, kung i-check natin si T0, ang naman niya is 000 na. So, ayun. Amazing. Okay pa ba tayo? And then, ayun. Pag nag-output naman tayo, we use the lat_x register, which is, ayun. Pareho lang yung structure. Lat naman actually, itong TRISC export x lat_x. Kung alin yung bit position, yun yung corresponding na pin. So, dito sa sample code, I think, pwede nyo check yung schematic ni dito yung schematic ng ating board. So, si RC9, ito, siya si LED2, siya yung nagko-control kay LED2. So, if yung output natin is a high voltage, sisindi si LED. Pagka low voltage, hindi siya sisindi. So, yun din pala kung bakit ganun yung sa inputs. So, kung titignan nyo yung schematic ng buttons natin, if hindi naka-connect yung button, si RB7 is naka-connect siya kay 3.3 volts. So, medyo voltage division siya pero maliit lang naman to. Kaya siya nagiging 1. Tapos pag pinindot mo si switch, mag-ground yung pin na to. So, yung may input kay RB7 is 0. So, okay. Medyo segue. Ayan. So, if ever gusto natin sindiin si LED2, siya ay connected kay RC9. So, hanapin natin yung, well, ito, siguro para madali, i-F mo na lang lahat ng lat_c para mag... Actually, parang gusto ko yata itago muna kung aling bit yung sisindihin dito. Pero yan. Yan, so maglo-load address pa lang, wala pang mangyayari. Mag-save word pa lang, so wala pang mangyayari. So pagka-save word, okay, may sumindi sa board.
Para lang ako nagma-magic. Ayan, so si LED2 dito, yung nasa baba. Eh, Basta yun, yung umilaw is umilaw. Kasi ginawa natin 1 yung output. Ayan. So ito, nag-alternate lang. So ang nire-write ko kay lat.c is either FFF or 0. So pagka save word nung 0, mamamatay siya. Wow, ang galing. Tapos pagka nag-save word ako ulit nung FFF, sisundi siya. Oh, di ba? So hindi naman talaga mahirap yung 158 bits. Ito lang yung gagawin. Magpapatay hindi lang kayo ng LED. So yun, any questions ba so far? So that is yung hanggang reading. So yung reading and writing, I think napakita ko na. Alam mo yung mali. So yung next part dito is related dito sa last part ng lab exercise 1 na kailangan mag-blink-blink yung LED. Yan. So kada instruction natin, of course, takes a finite amount of time to execute. I guess. If nag-153 kayo, makikita nyo ano actually yung nag-take ng time. Pero, ayun, lahat naman ng bagay nag-take ng time, di ba? So, ayun. Yung amount of time na to is determined by our instruction frequency. So, if yung instruction frequency natin is 1 MIPS or 1 megahertz, it means 1 million instructions ang na-execute kada second. So, 1 over frequency, siya yung period or yung duration. So, 1 microsecond per instruction. So, if meron tayong ganitong code, pagka-execute ko ni line na to, after 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, hanggang 10 instructions bago ko i-execute yung command na to, ibig sabihin may 10 microseconds before mangyari yung second na same word na instruction. So, pwede ko itong dagdag dito. Ayan, pwede natin tingnan ngayon. If i-try kong i-run, so hindi siya debug, if try ko lang siyang i-upload, diretso. Excuse me. You'll see na yung LED2, ayan, nakasindi siya. Ayun, bakit nakasindi pa rin siya kahit patay sindi siya dapat dito, di ba? So, what if after ko siyang patayin, dagdagan ko ng konting delay. So, dagdagan natin ng lines. So, actually, ang alam kong frequency is 8 megahertz yung example ko dito, pero 8 megahertz yung default kay PIC32. So, that means less than 10 microseconds. So, actually, hindi nyo mapapansin dapat yun. Diba? Pag 8 microseconds lang. Ayan, ba't parang hindi na siya sumisindi? Hello? Ay, kasi si T0 ginala. Pagkata natin sa T1. So, yun din yung mahirap sa assembly. Parang limited ka sa number of variables mo. And, ayun. Make sure na natatrack nyo anong ginagawa ng kada variable. So, yun. Sumisindi pa rin siya. Pero yung notice na parang mas faint. Tama ba? So, yan yung merong add I na instructions. Tapos, pagka tinanggal ko sila, liwanag ba? Papansin niyo ba yun? Na
So, mas maliwanag siya pag wala yung delay. Kasi, naghihintay muna bago siya mamatay. So, ayun. Paano, hindi natin ipapansin yung delay since sobrang bilis. So, yung parang if merong nagbi-blink ng sobrang bilis, parang steady lang siya nakasundo. So, pwede natin dagdagan yung number of instructions. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ito yung medyo brute force way paano gumawa ng delay. Pero, sobrang faint niya na. Lagyan natin ng delay between yung dalawang operations para mas makita na. Yeah. Makikita na kaya natin siya mag-blink. Ba't hindi siya mukhang nag-blink? Oh, try mo natin sa debug. Hindi natin yung dalawang breakpoint. So yun pala, if nagde-debug kayo nakasama yung peak, limited lang kayo sa dalawang breakpoint. So use them wisely. So if titingnan natin yung stopwatch, magaling natin. So after nito, play ko siya. And then, hindi yata gumagana sa stopwatch pagka may board. Try natin. Simulator. Oh, tagal mag-build. Hello? Hello? Mag-home. Close mo. Pero I think, nakakuha nyo naman yung point, di ba? So, mabra yata yung delay, hindi na siya na-build. May Paolo, yung kanina pa ba yan? May bago kang question. Bago po, sir, natanong. Okay. Sir, dun po, di ba mag-store word tayo ng either parang 1 or 0 para mag-light on or light off yung LED? Yung Yes. pag-light on ba niya is right after nag-store word or after ng store word instruction pa po? Right after ng store word na instruction. So, you'll notice yung breakpoint ko, naka-save word, pero mag-step into pa ako ng isa bago siya mag-reflect. Kasi yung breakpoint,
it means na before mag-start yung line na yun. Mm. So, ayan. Minsan din, baka malito lang din kayo pag nag-debug. Yung position ng breakpoint, ibig sabihin, pag naka-breakpoint siya is nag-stop siya doon. So, hindi niya pa ginagawa yung current line ng breakpoint. Okay. Thank you po, sir. Siguro pwede natin itong ulitin pagka meron na rin kayong record. Pero syempre yung sino yung gamitin natin. Kasi hindi na ako masyado mag-assembly. Hindi naman nata, di ba? And so, naka-simulator lang ako ngayon. Pagka dinabag ko, hindi luminit ako. Ayan, may instruction count na sa stopwatch. So, ayun. So, from this breakpoint up to this breakpoint, merong around 201 microseconds. So, mga 20 times ko siyang kinopy-paste, di ba? So hindi pa rin noticeable ang 200 microseconds. Wala pang 1 millisecond yan, di ba? So, yun. Gusto nyo bang tiyagain ko to? So, 20 plus, stop ko muna yung debugger. So, 20 plus 20, 40. Tapos, so 80. Tama ba? Okay. Basta yan, ganyan lang naman paano gumawa ng delay. Pero of course, ito yung brute force na method. Copy-paste mo yung madami. Siyempre, pwede tayong gumamit ng loops. So, ayun. Kayo na siguro mag-explore nun. I think, if kailangan nyo ng, alam ko nasa 150 nga yata yun. So, ayun, may 1.2 milliseconds na siya. Which is hindi pa rin noticeable sa naked eye. Parang yung refresh rate ng mata natin nasa 24 Hz yata. So significantly mas madami pa dito. So 1 millisecond, 2 milliseconds, 3 milliseconds, 4, 5, 6. Kaya pa ba? Diyan na yan. Ayan, 10. 10 milliseconds. Kaya natin sa ano? Kung noticeable na siya. So yun pala, pag nakasaksak na si Pikit, makikita nyo dito, may options kayo, simulator or yung starter kit. So actually, lilitaw din dyan kung marami kayong Pikit na kung marami kayong nakadikit na pick, lilitaw sila lahat dyan. So try nga natin. So ito yung read from memory, ito yung program memory. I-program yung pick. So, blink ka na ba? Hindi siya mukhang mag-blink. Ayun. So, hindi siya from patay.
Bakit naman mag-scroll? Pero, ayan, so basta gawin nyo na lang sa loop to. Kaya nyo na yan. I think we can stop there. Pinapahirapan ko na lang sarili ko. Kaya nyo na siguro yan. So, yun, any other questions dyan sa inyo from those who are here? Hopefully, magawa nyo na yung pinat exercise 1. Siguro nga kahit mamaya pa rin yung deadline, kaya nyo na dapat, di ba? Do, okay pa ba kayo? Nakatulog ba kayo doon? Nagka-copy-paste na lang. So, ayun, if wala nang mga tanong, I guess that's it for today. Siguro, next synchronous meeting natin, pagka na-receive nyo na yung boards nyo lahat. So, kahit ako pagka-receive nyo, pwede nyo nang paglaruan. Huwag nyo lang sirain. Usually yan, ang kailangan nyo lang naman, MPLab, X, at saka yung connect nyo lang sa computer nyo yung pic. So, ayun. Thank you very much for attending today's session. Stop